Kagapon, dali kami lagi. Sa ginaagyan, lagi sa aming higad ng mga nakatulong. Kailangan pa. Hindi ka kailan na dahil traffic. Wala na dahil traffic. Sa traffic lang niya sa sulakan ni Ali. Nawakan ko na kayo sa traffic. Dito naman sa nag-agyo, hindi sa traffic. Ako siya, wala na ito. Siya, wala na ito. Ang balon ko sila magalang, hindi ko sa lagi. Kasi ako, kadasig lang man sa amin, malapot. Kaya kinito kami nag-agi. Hindi kami nag-agi. So, ang alam yan. Nga, kaya sila maati sa traffic. Hindi. Ako yung labas ko. Kapag ako nag-asig yan sa mata, kaya hindi ka nag-agi. Wah, balik ito kami. Yan, gusto mo siya. Hindi ka sa nanay, sa tatay ko. Dapat kainit, deciding pa kami. Wala kami nakaon. Pahayawan mo ko yung ulat ng mga kainit-init. Sige. Pagkalakon pa kami. Nakatulog ko kayo. Sabi nito, pang-alaban ko. Ngayon, hindi lang. Hindi ako magalang nakatulog. Wow. Ba't ano na nga kayo hindi ka ba-traffic? Sige na nga iyan naman, hindi ka sa pag-abay-klase. Dra naman talaga yan. Ano nang nag-graduate ako sa mga lumi, sa mga gulong lumi, sa mga naghingo, sa kong panakat na kasi okay lang. May kagapo, nag-agi mo kami luwa, so dinakagyan naman. Gusto ko ba, paligyan naman, yung takat mo ko eh. Hindi na ako lang ito-uktar eh. Again? Ha? Kitauban ko siya. Kaya kay ano na lang, hindi na ko niya mag-ano yung kami yung mag-akat na kay kainin. Wala layo pa. Tinago ba ang nanay mo? Ako yung maganda ko na kayo magpapagod kasi Saan naman? Wala na tatlo kami doon na soba. Wala na tatlo kami doon na baka. Kita ba sa sa? Sila na matchbox. Ako yan. Nag-realize ka? ano siya kanay kabalo-balik sa inyo. Ha? Kabalo. Ha? Ano siya kabalo-balik sa inyo. Kabalo nito. Ano mo ito ng kanito. Pakita naman siya. Hindi ka mas basta. Ako sa nakita. Sila si Pagdas na sinanay mo? Ako. Ha? Ako. Nga ako? Pili mo na na. Ito ni amo ko na. Ano ka ang nabay mo? Pili mo na anak na. Pagin bakal niya. Ha? Pinampala niya ko. Balik ang mga galing bakal niya. Kaya din pa ilog na nasa. Kaya sa iyak ang iyak lang nahimo sa amo niya. Sagot yung mga lang ginahimo kay baba. Yung lemon lang galing to yung fresh. Amo na. Ngayon, kapag-okay ka, kayo. 13 million people in the house full of shop.
Sino tabihin? Para sa Australia. Dapat Genius ang gamitin, G-oil ang gamitin, hindi sa magbakal. Lalo po, lalo po.
toast, di ba kay? Kaya mo sa pizza, ano kaya mo sa toast, di ba kay? Siya, paano hindi pa makapuli silaw? Ah. Pero hindi pa makapuli silaw. Ah. Huwag mo may magulo sa iyo. Ka-OT pa nadaan. Ka-OT pa daan sa iyang pizza na ni. Hindi ko mag-sign. Ang batang babae nagkaon pa.